May buwan, gandang gabi dito sa gandang gabi dito sa Saudi, madaling araw na sa Pinas. Andito ako, silip-silip, ayan may buwan oh. Kita mo yung buwan, ayan yung buwan. Gabing tahimik. Tahimik ang kapaligiran. Ganyan lang, tanaw-tanaw lang dito kami sa bintana. Ayan yung guys namin. Sino? Nagbabantay ako ng bata. Kaya pinuksan ko ang bintana kasi nakapatay naman yung aircon dito sa sala. Tanaw-tanaw tayo dito sa bintana. Tahimik ang gabi dito. Nakaman lang tanaw ng mga marites. Mag-chichismisan dyan sa tabi. Matatanaw mo lang yung mga bahay, mga sasakyan na nakaparking. Yan, nakapaligid. Ganda ng gabi. Madaling araw na sa Pilipinas. Tulog na tulog pa sila. Tayo hindi pa natutulog. Tanaw-tanaw dito sa gabing madilim. Bye-bye. Sarado na natin ang bintana. Baka maabutan tayo ng